Hello mga bay, mga brad at mga brother, welcome sa ating second video tutorial, and today I will teach you how to use KINEMASTER na wala yung watermark dun sa taas, yung may made with KINEMASTER na nakikita nyo sa upper right corner. And this tutorial is para dun sa mga katulad ko na gusto mag-upload na wala yung ganun na logo sa taas or yung watermark. Kasi so far, KINEMASTER yung pinakamagandang na-try ko na video editing app sa phone. Kasi na-try ko na yung iba. Ito may iba. Ito yung may Filmora Go, tapos may InShot. So ito, KINEMASTER talaga yung may pinakamaraming features and napakadali lang gamitin. And by the way guys, this is our second tutorial video, and if you haven't seen my first tutorial, which is about how to download free movies, pwede kayong pumunta sa YouTube channel ko, or pwede nyo ding i-click tong sa taas, or pwede nyo ding i-click yung link ng description sa baba. Okay, so now let's proceed para wala nang maraming sat and choose and para masatisfy kayo sa pag-click nyo sa video na to. So pasensya na sa audio kasi umuulan. So step 1, may description link na nasa, or may hindi description link, may link dun sa description na nasa baba, and i-visit nyo lang yon, automatic na magda-download yon. And ito yung link na nalagay ko sa baba. Ito, pag na-click nyo yan, automatic na magda-download yan, and you don't have to worry about the viruses kasi ito yung gamit ko, and pagka-download ko nito wala naman akong virus na makuha. Okay, so let's say na-download nyo na. Ito yung mada-download nya, itong KINEMASTER. So let's say click nyo lang yan, tapos install nya. Okay, so install nyan. Just wait for some time. And ang goal pala natin sa tutorial na ito is going offline yung KINEMASTER para di siya ma-detect na modded na siya. I-restrict natin yung data niya, kasi nakapag-try ako nito one time na di ko na-restrict yung data. Bumalik siya sa original setup niya, yung may watermark na sa taas. So ito, click done. Okay, so puntahan natin yung KINEMASTER. So here, makikita nyo dito yung KINEMASTER na ating na install, and bago nyo i-click yan, puntahan muna natin yung settings ng KINEMASTER para gawin yung offline nyo. Okay, so I don't know if ano yung settings ng phone nyo, but normally may mga settings sa app, and tapos hanapin nyo lang yung KINEMASTER, and in my case makita yung KINEMASTER dito sa installed apps ko. Okay, so mag-load pa. Hanapin nyo yung KINEMASTer. Saan ba yung KINEMASTer ko? KINEMASTer, where are you? So, isa-search na yun para itong KINEMASTer. Click nyo lang yan, tapos hanapin nyo yung restrict data usage. So ito, normally kasi i-click yung dalawang yan, naka-click yan, but enough ko na siya. So yan, wag lang yung i-click, dapat di naka-on yung dalawa. So just click OK, and now pwede na nating puntahan at i-open yung KINEMASTER. So ito yung makikita niyo, and
to may nagawa na akong mga videos na gusto ko nang i-upload sana or gusto kong i-export na. So itong first na ginawa ko, itong intro ko is ito. Makikita nyo na may made with KINEMASTER to kasi matagal ko na itong ginawa. Hindi ito yung bago ko na ginawa. Ito yung in-add ko lang. Kung makikita nyo, ito yung sa first like mga 3 weeks na yata ginawa. Hindi ko pa na try itong bagong step na to or yung process na to. Hindi pa ako marunong magtanggal, but now ito makikita nyo naman na wala na yung watermark sa taas. And gusto ko na sanang i-export to, so gumawa lang ako ng tutorial para matulungan ko din kayo na or gumawa ng video na wala yung watermark sa taas. So here I'll just show you this short clip na ating i-export para makita nyo na wala talaga yung watermark sa taas. Itong video na to is 1 minute lang, so madali lang siya i-export. So click export. Gagamitin natin yung lowest setting niya para madali lang. So click export. Kasi sa mga gumagamit ng KINEMASTER dyan, diba ang makikita niya sa page na to or sa screen na to, if i-click nyo yung export, diba may lalabas na parang save with watermark and may dalawang mga subscription fee ba yun. So ito, kung makikita nyo, wala yung dalawang screen dito, mag-export lang talaga siya agad. Okay, so while naghihintay tayo na matapos itong pag-export, I just want to take this opportunity para i-shout out itong subscriber ko na nagsabi na gusto niya daw marinig ang boses ko na sabihin to sa inyo lahat. Hey guys, what's up? Hey guys, what's up? So para kay Mark Anthony Orbanson, ito na bro, so masaya ka na. So siya pala yung nag-suggest sa akin na magsalita na lang daw ako at di na ako magta-type ng mga chuchus sa screen. So yun na nga. And happy birthday pala bro, and salamat sa suggestion. Sana dumami yung subscribers ko sa suggestion mo. Well, yun lang naman, happy birthday. So ito na nga guys, malapit na siyang matapos. Ito na, tapos na nga siya. And i-check natin kung nawala ba talaga yung watermark niya sa taas. So punta tayo sa file manager. Okay, we'll just wait kasi medyo ito na. And voila! So makikita nyo wala na yung made with KINEMASTER sa taas. So effective talaga yung process. So sa case na to, if natulungan ko kayo, please don't forget to subscribe to our YouTube channel para sa iba pang video tutorial, and pwede din kayong mag-request ng tutorial na gusto nyo. Just comment lang po sa baba. And that's all for today mga bay, and see you sa ating next na mga video tutorial sa channel, and wag nyong kalimutang mag-subscribe. So salamat sa lahat and bye bye.